Pag-usapan natin ang tungkol sa pagkamatay ng isang NBA veteran at ang bagong player ng Phoenix Suns at ang huli ay ang tanong para sa Los Angeles Lakers. Ang dating NBA swingman na si Robert Reed ay namatay sa edad na 68. Si Robert Reed, isang 13 years NBA veteran at key figure sa isang pair ng Houston squads na umabot sa finals noong 1980s, ay namatay, inihayag ng Rockets nitong Martes sa pamamagitan ng statement. Siya ay 68 years old, Pinili ng Rockets si Reed na ika-40 overall noong 1977 draft mula sa St. Mary's University sa San Antonio. Hindi kasama ang isang maikling pagre para sa mga religyosong dahilan sa panahon ng 1982 hanggang 1983 season, ginugol ni Reed ang unang sampung kampanya ng kanyang karera sa Houston, simula para sa 1980 hanggang 1981 na kuponan na natalo sa Boston sa finals at nagmula sa bench noong 1985 hanggang 1986 bilang muling natalo ang Rockets sa Celtics. Nasiyahan si Reed sa kanyang pinakamahusay na season para sa 80 hanggang 81 squad, na nagtamo ng mga career high sa scoring, 15.9 points per game, 7.1, rebounds at 2.0, steals per games, habang naglalaro kasama ang hinaharap na Hall of Famers Moses Malone at Calvin Murphy. Nagpatuloy siya sa paglalaro para sa expansion Charlotte sa panahon ng inaugural season nito noong 1988 hanggang 1989, na may average na 14.7 points per games, bago natapos ang kanyang karera sa Portland at Philadelphia. Naglaro si Reed ng kabuang 919 games sa NBA hanggang 1991, na may average na 11.4 points, 4.5 rebounds per games. Si Thaddeus Young ay nagsign sa Phoenix Suns. Ang 35 years old na si Young ay naglaro ng 1,162 career games, na pumangatlo sa mga aktibong manlalaro behind Lebron James at Chris Paul. Ang 6'8 and 235 pounds ay naglaro ng 23 laro para sa Toronto Raptors sa unang bahagi ng season, kabilang ang anim na pagsisimula, na may average na 5.0 points at 3.3 rebounds per games. Samantala, bagamat patapos na ang All-Star break, mayroon ding mga katanungan. Dahil nakapos ang NBA Games hanggang Huwebes, oras na para magpahinga, magmuni-muni at magproject. Sa makatuwid, narito ang mga pinakapinipilit na tanong ng liga na pumapasok sa home stretch. Tapos na ba ang pinakamasama para sa Lakers? Matapos ang kanilang post-in-season tournament, the Lakers collected themselves. Mapalad para sa kanila, hindi sila nawala ng masyadong maraming ground win sa Western Conference during those dark days. Walang bagay na hindi kayang gamutin ng limang sunod na panalo. Ang sabi, sinayang ng Lakers ang magandang kalusugan ni na Lebron James at Anthony Davis sa panahong iyon. Ngayon ang Los Angeles Lakers ay dapat ikros ang kanilang mga daliri, umaasa para sa isang pagpapatuloy ng kalusugan ng Lakers team sa oras na ito at samantalahin ito. Maaari bang gumawa ng pagbabago si Spencer Dinwiddie na inagaw sa buyout market? Ito ang kanilang sagot, oo, sa ilang mga paraan ngunit hindi siya isang impact player, kung hindi, hindi siya magagamit. Ang Lakers ay dapat humingi ng tulong mula sa kolektibo at bigyan ng kanilang dalawang stars ng mas kaunting load. Yun lang, salamat.